Sa simple niyang paraan, naligtas ka sa daanan. Tsuper na may karunungan, may malasakit, handa kang tulungan. Provision, panang nasaksyonan, i-registo na yun sa LTO. Ang bilik pwede i-rin sa LTO, ato ang nagkamamita karon. Lagi kang inuuna sa bawat sakay ng madla. Tinitiyak niya ang disiplina. Halina't kilalanin ang tunay na bayani. Sumabay sa andar ng mabuting hangarin. Umaraw, umulan, tutulungan ng lipunan. Salamat BTS. Thank you BTS. Thank you BTS. Thank you BTS. Salamat BTS. Salamat BTS. Thank you BTS. Thank you BTS. Salamat BTS. Salamat BTS!